And hi guys, good morning at welcome back ulit sa aking channel. At nandito na naman tayo nga pala sa sa Motoposh. At ito nga pala, mayroon tayong mga dalawang unit, bagong unit dito na dumating sa Motoposh. At ito nga pala. So ano yung mga bagong unit nga pala natin? Ito nga pala si bago natin simulan, ito nga pala si Leo. Ayan, siya yung old model. Siya yung nandito isa sa empleyado dito ng Motoposh. So papakita sa atin yung mga bagong dating nila na unit. Bida 110 po sir, second generation. Ang SRP po niya is 42,000. Tapos pwede po naman siyang installment, straight monthly po siya, no down payment po. Bali, ang pang 3 years is 2,185, 2 years 2,855, 1 year 4,865, tapos 6 months is 8,880. Ang bali sa requirements po, 2x2 picture, dalawang valid ID, barangay clearance, purpose po niya is motorcycle loan, birth certificate or marriage contract, at proof of billings. Tapos si co-maker naman po is 2x2 picture, dalawang valid ID, at barangay clearance din po, at saka sa motorcycle loan po. Evo 170, FI na po siya. Bali, ang SRP po niya is 88,000. Less 2,000 pa po yan pag spot cash po. Libre na po yung 3 taong rehistro. Tapos lifetime free service sa mekaniko, engine warranty. Kung sakaling i-installment po, mag-down payment po tayo ng 8,500. Kung kukunin po natin na 3 taon, 1,550. 2 taon, 5,807. Sa 1 taon is 9,578. Last 200 pa po ito mga to. Susunod, Evo 150 version 3. SRP po is 59,500. Less 2,000, spot cash, 57,500. Ang down payment po, 4,700. Kung kukunin natin ng 3 taon, 3,165. 2 taon, 4,039. 1 taon, 6,662. Rebate pa po siya ng tig to 200. So yung Evo 150, meron siyang mga variant colors na pwede pagpilian. Yung white, tapos yung black, tapos ano pa ba yung may blue din? Yes po. Meron meron ding gray. So ayan yung mga variant colors. Tapos ito rin din sa sa Bida. Ito Bida 110 second generation. Tapos ayun, available pa rin yung nila, yung Pinoy 155 yan. Ganun pa rin yung presyo niya, 46 less 2,000 no, spot cash no? Or less 44,000 spot cash yan. Ganun dito sa mga unit na to, lahat ng unit dito less 2,000 pag spot cash, pero pag installment din lifetime free service. Ayan, lifetime free service yung kanilang So marami silang may dalawa silang bagong unit dito. Ito 110, tapos yung isa yung Evo 170 at yung Evo 150. Yan, version 3. So ayan, kung interesado kayo, punta lang kayo dito sa Motoposh San Carlos yan. Ito na yung actually kung tutusin, ito na yung pinakamura. Mura to sa sa Honda Wave tsaka sa lahat ng Kaya kung naghahanap kayo ng murang unit na katulad ng mga Honda Wave. Tapos ito ano yung ka-lookalike nito? Ito Honda Click 160. Ayun yung tulad ng Honda Click 160. Tapos yung Honda Click to, itong Aeon. Yun na, Honda Click 160. Ito naman Honda Click 125 or 150. Okay. Pero ang yan, Evo 170 tapos Evo 150. So ayan yung mga bagong mga bagong units nila. Tapos kung kung sakali ito yung manager nila, ayan, kontakin niyo ang pangalan sir? Edward. So ayan, sa San Carlos at yung kanilang secretary uli, ayan. Secretary, ayan, kung kailangan niyo na magbayad ng cash, ayan, kay Ma'am Karen, ayan. Shoutout kay Ma'am Karen. So ito yung mga price list nila, pero ipopost ko na lang din sa sa screen dito sa aking content para makita niyo kung magkano yung presyo, tapos yung proseso nila. And pwede nyo rin silang kontakin, bisitahin nyo lang din sila dito sa sa Motoposh San Carlos. And hanapin nyo lang si Leo or si Ma'am Karen tsaka si Sir Edward. Tapos isa pa, shoutout dun sa kasi busy. Ayun, meron nga pala din sila dito, sa pa pala yung mga reposes na nila ng mga motor, nandun sa bandang dulo Hindi na natin mapuntahan kasi masikip talaga yung lugar. And less 2,000 spot cash yung mga unit nila dito, andun sa dulo. And may mga reposes sila dito. Actually, ito na yung pinaka yung
Motopost yung pinakamurang unit kung meron kayong budget na pang cash talaga, pinakamura. Ito repo din to. Oh, repo. Ito repo, bagong-bago pa. 31 less 2,000. 31 less 2,000? Mura naman. Malalasan pa to. O yan, 20 na lang to, saka sakali no, 28,000? 29. 29? O, 29,000 na lang, less 2,000. Bago pa oh. Mga repo, bago pa rin. 20 days lang nagamit yan, 20. Oo, ilang lang? Naka-restro na rin 3 years. Days lang? Naka-restro na rin ng 3 taon yan. Anong ano nito, anong kaso nito? Ba't na pinarepo ka agad? Umalis na. Umalis? Nagbalik ba yan? Ah, Ay, nagbalik ba yan? Nag-abroad pa. nag-abroad. Eh no, 20 ano lang, o unahan nyo na, napakamura, 20, less 2,000 pa to. Itong Pinoy 125 na to, 155 din, meron din. 155 din, meron din. Ito, 35 hanggang 33, bagong yan. ito guys, bagong-bago lang, days lang ginamit, nakarehistro na, tapos less 2,000 pa to. Itong 31, magiging 20, ano na to, 29,000 na lang to. Ayan, yung odometer, 720 lang, oh. Kapakamura, bagong-bago pa. 18,000 hanggang 16,000. Ito, magkano to? 18 hanggang less 2,000, 16,000. Oh, ito, 18,000. Oh, less 2,000. Less 2,000. So, nasa 16,000. Ito pa pala, oh, 18,000. Pakamura, oh. Bago pa, ilan pa yung tinakbo nito? 29,000 na. O, ayan, 29,000 na yung tinakbo ng unit. Pero talaga, napakamura na ito. Bagong-bago pa. Iniwanan lang nung nakabili. Ayun, 35 hanggang 33. Fresh na fresh pa. Nakakasa ka na mo. Bagong-bago pa. Yan, isang buwan din nahulugan yan. Isang buwan na hindi nahulugan. Ay, hindi, isang buwan lang nahulugan lang. Ay, isang buwan lang nahulugan. Oo. So, magkano to? 30? 5 hanggang 33. 35 hanggang 33. Nakarehistro na rin. Bago pa. Yung kabila, yun yun. Pares lang, parehas. Parehas lang din. Ayun, dalawang unit. Dalawang unit yung yung kakarehistro pa lang. Ay, kakarehistro bago. Ilang buwan pa lang ba nagamit to, no? Ang buwan lang. Ito, Ayun, oh, hanggang 26 ito. Ito 26. Ito 26,000. Tapos ito 30. 30. 30. Ayan, may mga units pa sila dito. Ayun, kung naghanap pa kayo ng brand new, marami sila ngayon. Ayan, ito lang hanapin nyo. Itong mga staff dito ng Motopost. Ito guys, oh, murang-mura, 20, ano lang to. Less 2,000 pa to, itong Motopost. So, paunahan lang, oh. Paunahan na lang kayo sa pagpunta rito, 29,000, no? Yes, sir, yes, sir. 29,000. Days lang ginamit yung yung motor. Oh. Bagong-bago pa. 720,000. Ay, 720. Yung itinakbo pa lang niya. Bagong-bago pa, oh. Madumi lang pero bago pa yung yung unit niya. Gulong, stock na ba yan? Oh, yung gulong stock pa. Nakakuha lang yan. Kaya nga eh. July lang nilabas. Okay, July lang nilabas pala to. July 27. July 27. Tapos ano na, wala na. Di na pero hulugan niya kinuha. Hulugan. Hulugan. Kompleto na yan. With, deed of sale na yan. May deed of sale na. Open deed of sale na. Open deed of sale na pala to. Bago pa. So requirements same pa rin, no? Parehas lang ng 3, naka 3 years registration na to, no? Registration. So yun, muli, dito Motopost San Carlos, and kung gusto, may mga tanong kayo, kontakin nyo lang si Leo regarding dito sa mga unit dito sa dito sa branch na to. Bali, pumunta na lamang po sila dito sa Motopost San Carlos. Tapat po ng town center at McDo. So yun, shoutout ulit kay Leo. So yun, kung interesado kayo, punta na kayo dito, kunin nyo na to. Actually, 700 pa lang yung tinakbo, murang-mura na to sa 29,000. Kung kukunin nyo ng installment, 31,000. Pero kung kukunin nyo ng cash, 29,000 less 2,000 pa. Napakamura na.
sa ngayon yun lang yung ano natin, yung content natin for today, no? At dito ko natatapusin yung content ko, yung video ko. So ayun, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, yun, huwag niyo na kalimutan na mag-subscribe. And follow niyo na rin ako sa aking Facebook page. And thank you ulit, at see you on my next vlog. Bye bye. And maulan ng umaga. God bless inyo lahat.